Hi guys! Welcome to our YouTube channel. May ipapakita ako sa inyo guys. Atas ito ng whiting. Mag-unboxing tayo guys. Ito yung first unboxing from Lazada. So, ito ay pangalawang katas ng YouTube. So, umpisa na natin guys. Tingnan natin kung ano nga ba ang laman ng kahon na to. Umpisa natin guys, no? Yan. So, mayroon na yung gunting. Ayan. Sabi nga guys, pag may tiyaga, may nilaga. So, tiyaga-tiyaga lang tayo guys, no? Ito yung katas na unboxing. So, hindi naman siya ganong-gano guys. Na so, ito. Ayan. So, charan! Chan, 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 chan! Ay, wala pa pala guys. Hindi ba pala charan, chan, chan? Charan! Chan, chan. Alam niyo guys kung ano to? Ito. Tapos, charan! Ito ang kanyang paa. So, alam niyo na guys kung ano yon. Ito ang kanyang adjust. Mamaya guys, tingnan natin kung paano. Ito ay kanyang arm. Sa arm. So, ito ang kanyang candle. So, ang unboxing natin guys is office chair. Kasi guys, yung ano ko, yung upuan ko, nag-goodbye na siya before kami lumipat dito. Nag-goodbye. So, ito yung kanyang mga wheels. Gulong. Ito yung gulong na guys. So, set aside na natin yan. So, eto na guys. I-assemble na natin. And, hindi ko alam kung paano. So, first time kong mag-unboxing ng ano guys. Mag-assemble ng ano. Siyempre, kailangan natin ng Zulaylay. So, Zulaylay natin si... Siyempre, sino pa ba yung Zulaylay natin? Si Boss Jose. So, ano yung una? Ano yung una na pinggagalaw yan, guys? So, andito na ako sa baba, guys. Malampak na ako para makita natin. Tika mo na. So, ito yung uunahin dito, guys, no? Ito, sa salpak na ganyan, pinagandang kaya. So, ipapasa natin sa ating Boss Jose TV. Ayan. Ayan. So, i-share na lang natin guys na ipapakita ko na lang sa inyo. Hindi ko mahawakan yung camera guys. Ayan. So, hirap. Mahirap pala siya guys. No? Hindi ko siya kakayanin kasi matigas. So, ito na siya guys. No? Nailagay na natin ang ating 5 wheels.
So, ito guys, okay na. So, hindi kasi ang in-order kasi ni Kuya sa akin is, ay, gusto niya yung pang gaming, no? Gaming chair. Ayaw ko yun guys, kasi, mas gusto ko itong ganito kasi pwede kasi ito siya, double purpose kasi ito. Kapag mayroon akong customer sa hair rebonding, hair color, magagamit ko pa din ang upuan na to. So, ayan na guys. Nakabit na ni Daddy. Hindi siyang lock sa ilalim. Hmm? So, ito. Anong kasunod? Ayan ka lang lock na. Hindi. Tika mo. So, ito na siya guys. Nailagay na natin to. Nailagay na ni Daddy to. So, ito naman daw ang kasunod. Parang ganyan. Ayan. So, meron na siyang ganyan. Then, ayan. So, ang kasunod guys is ito naman. Parang ganito. Ganito. Then, where is the ano? Upuan. So, ito na tayo guys sa upuan. So, Hindi pa rin. ito naman ang kanyang mga tornilyo. Tornilyo. So, where is your ano? So, yun guys. Screw natin yung Paano mo kayo dito? Dati yung hirap. Mas na si Sushi. Kasi parang hindi siya bumikit dito. Hindi pa siya sagad. Sa gilid. Tapos na. Wala. Ayan. Kasama na. Lalagay ka na. Lalagay ko na nga ito sa basurahan. Lagay ko na ito sa basurahan. Kasi, yung box na ito, lagay ko na sa basurahan. Ano ba? So, yun na guys. Yay! So, ito na siya guys. Upuan mo, tapos taas pa ba? Yan na ba? Sige ko lang, tapos adjust mo sa ano. Habang nakaupo. So, this is it. You want play? Hindi yung higa ka dyan. So, pwede. Yan. Yan ang ating patas. So thank you so much guys sa panonood. Please like and subscribe. Bososi TV channel. Okay. Yan.